everyone, kumusta? Andito tayo sa friends natin from Kia Alabang at meron tayong bagong car na i-review. So nakikita ninyo ang Kia Seltos at ito ay ngayon naka-disinfect. So ginagawa yung kanilang cleaning and maintenance para sa mga mag-test drive and also yung ready na para kunin yung pinaka-unit. Tawagin natin yung friend natin na si Chari na sales consultant ng Kia Alabang. Chari, hello! Yes. Chari, ano nga ba yung ginagawa dito sa car ngayon? Actually, for the demand passengers for the test drive, the default of the units para to make sure na safe ang clients because of the pandemic now. So, parang make sure na virus-free, safe, at malinis yung sasakyan. Tama ba? Mga ilang minutes yung pag-linis or pag-depot? 5 minutes. 5 minutes lang. So, mabilis lang rin kung gagawin natin. So, meron tayong 5 minutes para lang linisin yung car natin. Now, Charlie, tanong ko sa'yo, di ba nag-review tayo ng mga sasakyan? Also, meron tayong ginagamit ng mga sasakyan. So, yung kagaya nito, Kia Seltos, paano or magkano yung usual na maintenance and also yung mga pagbalik ng sasakyan para gawing ka-maintain yung sasakyan? For this unit, sir, Seltos, roughly nasa 4,000 first year PMS. And usual ano naman niya, sir, sa parts na pinapalitan is oil and filter lang. Oil filter. Ano ba yung sense ng ka-maintain? Ayun, sir, kasi importante because of the warranty. Kasi kapag lumabas tayo ng outside shops, the warranty will be important. And ayun, making sure tayo ng Kia standard siya. Not unlike kapag lalabas natin. Yan. So maganda na yung sasakyan natin maintained by CASA, maintained by Kia Alabang. Now, Shari, last question. Sino ba yung magandang client or sino yung usual na buyers natin ng Kia Seltos? Market natin for Seltos is young families, small families, and ang usual na bumibili nito ay mga girls because of the feature and the body. Yan. So, feature, yung body, yung pinaka-look, no, appealing sa mga women customers natin. And also for the young family and also yung mga young professionals. So, Charlie, thank you very much. At thank you sa ating friends from Kia Alabang. Hanapin nyo yung kanyang Facebook page, si Charlie, Sales Consultant ng Kia Alabang. So, Charlie, thank you naman sa ating mga viewers. Come visit us at Kia Alabang. Wow! Sanitize na siya. Pogi!